Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, isang kumikinang na araw po sa napakasayang tandem ninyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Joy, isang may bahay dito sa Taguig. Matagal na po akong tagapakinig ng Mahiwagang Burnay, panahon pa ni Chopper. Parang ang layo na ng panahon pa ni Chopper, no? Nitong October, parang tagal-tagal. Parang tagal-tagal na nakalipas. Panahon pa ni Chopper. Parang mga 2 dekada na. Ganun kabilis ang buhay, ano? Bilis, ano? Grabe. Kanina nga habang nagba-background music, kasi itong background music na ito nakaka-memories eh. Naisip ko talaga, no? Dumating pala talaga sa panahon na naghiwalay kami ni Chopper. Oh. Diba? Parang ang tagal-tagal na. Parang ang tagal na, pero kailan nung lang October lang po, Oo. October 1 to be exact, nung filing of candidacy. Kaya natawa ko dito, panahon pa ni Chopper. Parang 2 dekada na Oo. nakalipas. Anyways, ang buong akala ko nga po, hanggang pakikinig lang ako. Ang totoo nga niyan napilitan lang akong sumulat kasi namomblema po ako at baka po sakaling mabigyan niyo po ako ng payo. Mhm. Ganito po kasi, umutang po ako sa kapitbahay namin ng 10,000 noong nakaraang taon. Nagpapautang naman po kasi talaga yung kapitbahay. Medyo may kalakihan lang po ang tubo pero napakadaling humiram. Yung 10,000 po na hiniram ko, 10,000 din na naging tubo. Ay, grabe. 100%? Nabayaran ko naman po ng unti-unti kaso nung 5,000 na lang ang balanse, namatay ang nanay ko. Kailangan kong tumulong sa mga gastusin. Tapos hindi pa ako regular sa trabaho. Nawala na nga ako ng trabaho, nabuntis pa ako. Wala po talaga akong pagkukunan kaya pumali ako sa pagbabayad. Agad ko naman pong kinausap yung kapitbahay namin at ipinaliwanag ang sitwasyon. Sa halip na intindihin po ang kalagayan ko, nilagyan pa din ng interest yung naiwan kong 5,000. Dahil hindi nga po ako nakakabayad, lumaki ang utang ko. Ayoko na nga pong alamin kung magkano nasa ngayon. Kung tutuusin po, mahigit doble na ng inutang ko ang naibayad ko sa kanya. Pwede po ba na wag ko nang bayaran yung natira? Nainis na din po ako kasi tinatag niya ako sa Facebook sa mga post na may kinalaman sa utang. Tinatawagan din po ako na napakaraming beses sa loob ng isang araw. Ipapabarangay daw po niya ako dahil hindi ako nagbabayad ng utang ko. Ano po ang gagawin ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Joy. Malungkot si Joy. Wala, sadness na siya today. Oo. Sadness and anger. Oo. Ganun na ang kanyang inside-out character. Yan. Joy, I hope dumating ang araw na you will have joy down in your heart and magkaroon ka ng peace. Kasi sa ngayon, pisting yawa. Pisting yawa. Hindi peace ang meron sa'yo pisting yawa. Tama. Oh, diba? So, Saka, ramdam ko, Joy, yung bigat. Yung bigat. Saka yung feeling ng may utang ka tapos yung sinisingil ka. Correct. Yung tinatawagan ka. Na yung binabayaran mo na lang is interest. Nag-i-interest ka na. Mahirap siya talaga eh. O hindi maintindihan yung sitwasyon mo. Alam naman na may pinagdadaanan Correct. It happens. Oo. Ang problema lang kasi dito, Joy, kung negosyo nila yun, kung business talaga nila yun, wala tayong magagawa kasi yun yung negosyo nila. Oo. And kung lagi silang, honestly, kung negosyo nila yun, at lagi silang maaawa sa lahat ng sitwasyon, malulugi yung negosyo nila. Correct. 'Di ba? Nagulat lang ako sa 100% yung interest. Though hindi naman namin sinasabi na tama yung negosyo nila, di ba? Kasi parang talagang
Hindi tama 100% 100%. eh. Hindi kasi yung pagpapahiram, talagang natural yung merong interest doon eh. Oo. Kasi syempre, bakit natural? Ginagawa yun ng mga bangko, 'di ba? Pag naglo-loan ka, Oo. 'di ba? Yung mga ganyan. So meron talagang mga interest. Ganun Oo. talaga kasi may bayad yun eh. Kasi kung yung pera sana pwedeng na-invest sa iba, hindi, pinautang sa'yo. So, Oo. kailangan may interest. Ganon talaga. Ang di ko lang talaga mag-gets yung 100% Oo. interest. Doble, isipin mo yun. Ayan. Pero hindi rin natin sila masisisi kasi una, alam mo ng 100% yung interest. Correct. Pero Nangutang ka pa ginawa mo pa rin Nag-go ka pa doon. rin. Wala na tayong magagawa. Siguro next time kung mangyayari yan ulit at magigipit ka ganyan, maghahanap ka ng maayos, yung Oo. maganda yung interest rate, yung hindi ka naman mababaon ng sobra. Ayan. Kasi may mga kakilala talaga akong ganyan na parehas dito sa Oo. kanya kay Joy na ito lang yung utang, ito lang yung principal na amount, Oo. pero nang dahil sa interest, Oo. sobrang nabaon na talaga sila hanggang Nabaon. Oo, hanggang sa ang nangyari, mag-uutang ulit sa iba para bayaran yung interest ng utang. So walang Oo. nababayaran, walang Tama. nasisettle. Correct. Gets namin 'yan, ang bigat Oo. ang bigat talaga niyan. Kaya lang di mo naman pwedeng sabihin na hindi ka iniintindi ganun. Oo. Kasi nga negosyo nga nila Oo. talaga yan eh. Ngayon kung tanong mo ang tanong niya is dapat ko pa bang bayaran? Oo, di ba? Kasi Ang pinaka the best dito, kung ipapabarangay ka, magharap kayo sa barangay. Mas maganda yung Huwag kang tatakas, Oo. huwag kang ikaw pa yung mayabang Oo. or ikaw pa yung Kasi may intindihan na yung pag nagharap kayo dun sa barangay, sabihin mo yung sitwasyon mo na actually tubong-tubo na siya dun sa inutang mo 'Diba? So baka naman meron kayong settlement. Oo. Tsaka yung pagpapabarangay natural na ginagawa yan ng may ganyang klaseng negosyo. Oo. Yun talaga yun may parte talaga yun. Oo. Kasi yun nga kapag maaawa sila lagi sa Oo. lahat, sila naman din talaga yung lugi. At Ganon. least meron kayong witness sa settlement ninyo. Yan, correct. At tingin ko papanigan ka naman din ng barangay dahil nga sa sitwasyon parang paano mo papipilitin yung tao hindi na able wala na magbayad. Oo, di ba? wala na. Isipin mo, namatayan ka ng nanay, Oo. nabuntis ka pa sa gitna ng lahat. So talagang, hindi talaga siya posible sa ngayon. Oo. 'Di ba? So actually, isipin mo kung tutusin, mapapaganda ba? Gusto mo unahan muna, 'di ba? Oo. Ikaw na magkusa. Ipabarangay Pabarangay mo na siya ba ako? na hindi ka nagbabayad. Ikaw na magkusa. Sa'yo na kamo manggaling. Hindi para magkaroon ng maayos na settlement. Correct, oo. Kasi habang ganyan na, tinatag ka niya sa mga sa mga post tungkol Ayan, sa utang. para maiwasan na yung mga tag na tag na yan. Correct. Kasi ang nakakatakot dito, nakakadagdag ng anxiety Sa'yo and stress yan. sa'yo. Oo. At yun, hindi nababayaran ng pera yun. Correct, 'di ba? Oo. At hindi siya nakakatulong Oo. sa iyo, 'di ba? Isipin mo dati tagapakinig ka lang. Tapos hindi mo naisip na isang araw sasangguni ka, 'di ba? Ayan. So kung meron kaming feeling namin maayos na advice sa iyo, sabi mo kasi baka mabigyan ka namin ng payo. Yun nga, ikaw na ang magkusa. Ipabarangay mo siya na hindi ka nagbabayad. Pag tinanong ng barangay, bakit mo siya mapabarangay? Kasi hindi po ako nakakabayad, 'di ba? Oo. Ako na po ang magkukusa. Ayan. Yan. Baka malay mo, baka maawa si Kapitan sa'yo. Kaya nga, magpahiram sa'yo. Oo. O kaya hindi magpahiram, magbigay. O di kaya, mag-eleksyon na kasi. Kaya nga, Oo. perfect time. Yun na talagang pabarangay ka na. Nagpapabango yan si si Kap. Oo. Hindi natin masasabi. May ayuda, may AX. Correct. May, Lahat pa yan. Kapa tuloy. Ano yun? Ano basta? Anong kapa yun? Akap. Kulang ka ba sa kapa o nasobran sa kapa? Kaya kapa ang nasabi mo. Akap. Diba? Ayan, Ganyan. At siguro, at ang maganda dito sana, wag ka nang utang ulit. Ayan, especially sa mga ganyang Oo, kasi mga pautang. mababaon ka talaga Oo. dyan. Kahit na kunyari merong iba na walang interest, kunyari magpapautang lang talaga, utang pa rin kasi talaga Oo. yun eh. So ang kailangan mo talagang gawin ay maging mabait. Kasi kapag ka mabait ka, hindi ka madaling tanggihan kapag Tama. ka naglambing ka. Correct. Yan. Oo. Mag-iipon ng sobra, mag-work ng extra. Ang hirap lang kasi nabuntis ka eh. Parang limitado din talaga yung mga galaw mo eh, di ba? Pero again, never na naging solusyon yung takasan yung obligasyon mo. Oo. Kaya kung tinatanong mo sa amin kung babayaran mo pa ba, Oo.
Siyempre, oo. Kung Ayan. paano kayo magsesettle doon sa kung ano mang kabayaran yan. Harapin mo pa rin at kaya nga ipabarangay mo. Oo, 'di ba? Ipabarangay mo. Again, pag tinanong kasi hindi ka nagbabayad ng utang. Ayan. O 'di ba? Baka matuwa pa si Kap sa'yo. Oo. Ay, ang kakatuwa naman 'to. Siya na nagkusa, 'di ba? Sabihin mo kasi, Kap, pinupost na ako sa Facebook. Gusto ko na ito yung sitwasyon ko. At least Yan. mapag-usapan namin para wala na Tama. mga post-post sa Facebook. Correct. Tsaka para mas maintindihan niya po yung pinagdadaanan ko, Oo. baka naman. Kapag ka kasi may third party minsan Oo. na taga-ayos, yung middleman ba? Oo. Yan. Mas nagiging malinaw ang usapan. Mas kalmado. Karma. Kasi ngayon, parehas kayong Oo. hyper eh. Ayun, Syempre. mainitin yung ulo. Dahil Correct. may utang, hindi ka na magbabayad. Ikaw Tama. naman, walang-wala ka. Sisingilin ka, mainitin yung ulo mo. Oo, di Magulo ba? talaga. Doon talaga. Mm. Tsaka tingin-tingin ka din sa bahay mo. Baka naman may mga... Pwedeng ibenta. Totoo. Tama. Oo, totoo yun. Hindi mo masasabi. Yan nga ba yung lagi nating parang kailan ba natin topic kahapon, yung akala mo 50 pesos lang pero kapag ka yung 50 pesos pala na naipon, pwede pala maging 250 pesos. Tama. Ang 250 pesos pag naipon pwede pala 1,000. Correct. Oh. Ayan. Hindi unti-unti bayad. Oo. 'Di ba? Yung ganun. O di naman kaya ang pwede acts of service. Pwede. 'Di ba? Sabihin mo ako po muna ang tagapaningil ng utang. Yan, oo. Yan, 'di ba na walang bayad, Correct. ganon. Oo. 'Di ba? Yung ganon. Taga-pisa ng lamig po ninyo. Yan, correct. Totoo. 'Di ba? Doon tayo kasi for all you know baka meron din siyang kailangan na help. At least diba? pinapakita mo yung yung intention mo na gusto mong yung responsibility mo sa dahil may utang ka. Sincere ka naman. Sincere ka, oo. Yun. Kasi hindi natin alam baka naman ikaw pa yung galit, ikaw pa yung Syempre dito sa kwentong to dahil ikaw yung nagsulat, ikaw yung victim dito. Correct. Diba? Ayan. Hi, Pia. Ay, Pia, hindi pala si Pia. Kahapon pala Joy. si Pia. Si Joy na to. Joy, sana ay malagpasan mo yan. Sana bumalik yung joy sa puso. Correct. Yan naman ang gusto natin. Okidoki? Alright. Exit na tayo. Hanggang dito na lang po kami, kumikinangers. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa pang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!